Magandang araw sa lahat ng tagapakinig ng channel na ito at lalong-lalo na sa iyo, Kalakbay. Ako nga po pala si Eliza. Edad 33 na at nakatira dito sa North Caloocan. Mahilig akong makinig ng mga katatakutan at kababalagan. Partikular na nga po ang inyong channel. Dahil na rin sa madalas kong pakikinig sa inyong channel, ay nainganyo akong ibahagi sa inyo ang karanasan ng aking mga magulang. Ayon sa kwento ng aking ama, Kalakbay, matagal na panahon nang nakalipas nang mangyari ito. Bali, hindi pa ako pinapanganak nang mangyari ito, Kalakbay. Ang tanging anak pa lamang ng aking mga magulang ay sina Ate Malu at Kuya Ronji. 7 taong gulang pa lamang si Kuya Ronji. Samantalang si Ate Malu naman ay 5 taong gulang. At tulad ng ilang sender ninyo, Kalakbay, ilalarawan ko muna ang tirahan ng aking mga magulang noon. Nakatira sila sa isang baryo sa lalawigan ng Capiz. Ang baryong tinitirhan nila ay liblib pa lamang iyon at wala pang masyadong mga kabahayan. Iilan pa lang ang kanilang kapitbahay at malalayo pa yung agwat ng mga kabahayan. Yari sa tabla ang dingding ng kanilang bahay at gawa naman sa kawayan yung sahig. Tapos yung bubungan naman mula sa sala patungong kwarto ay gawa sa yero. Samantalang ang kusina naman ay gawa sa pawid. Nakaangat sa lupa ang kanilang sahig upang hindi pasukin ng baha ang kanilang bahay. Malapit lang kasi sa may ilog ang kinatatayuan ng kanilang bahay. Kaya kapag may bagyong dumarating ay lumalaki ang tubig doon at umaabot iyon sa labas ng kanilang bahay. Magkagayon man ay panatag naman ang kalooban ng aking mga magulang. Dahil hindi naman inaabot ng baha ang sahig ng kanilang bahay. Isa pa ay may mga alaga silang bibi at pato na palaging naroroon sa may ilog. May alaga rin silang mga baboy, kaya't mas napapadali lang sa kanila ang paglilinis ng kulungan. Sasalok lang kasi sila sa tubig sa ilog at yun ang ipanglilinis sa kulungan ng baboy. Isang araw ng Kalakbay, habang papasbol pa lamang ang bukang liwayway, nang sumugod sa bahay nila ang kapatid ni Tatay Mario na si Tio Marlon. Nabulabog naman ang mga magulang ko nang mapabuksan ni Itay ng pintuan ng kanyang kapatid. "O Marlon, bakit ka napasugod dito sa bahay ng ganitong kaaga?" Tanong ng aking ama sa kanyang kapatid. "Kuya Mario, kailangan nating umahon dito sa bundok. Ngayon mismo." Wika ng kanyang kapatid. Napakunot noon naman ang aking ama at nagtanong kung bakit. May nangyari bang masama sa kanilang mga magulang? Kaya nagkukumahog itong pumunta sa kanila ng ganoong kaaga. Sunod-sunod na iling naman ang isinagot sa kanya ni Tio Marlon. Kaya iritang-irita na si tatay sa kanyang kapatid at muling nagtanong kung bakit kailangan nilang umahon sa bundok ng ganoong kaaga. Nagwika naman ang kanyang kapatid na kaya sila aakyat ng bundok. Yun ay dahil sa may pumuntang mga kalalakihan sa bahay ng kanilang mga magulang at pinagbanta ng mga ito na may mangyayaring hindi maganda kapag hindi umalis ang mga ito sa lupang kinatitirikan ng kanilang tahanan. Napamura naman ang aking ama at nagwika ng, "Ang lakas naman ng loob ng mga taong iyon para pagbantaan at paalisin sa lupang pagmamayari ng ating mga magulang. Sino ba ang mga iyon, Marlon?" "Hindi ko alam, Kuya Mario. May nakapagsabi lang sa akin na kapitbahay na noong napadaan raw sila sa tahanan ni Inang, nasilayan nga nila ang mga kalalakihan sa labas ng bakuran at narinig nilang nagbanta ang mga ito na kapag hindi umalis sila Inang ay may hindi magandang mangyayari dahil sa kanila raw ang lupang pagmamayari ng ating mga magulang." Dahil sa narinig ng aking ama, Kalakbay, ay hindi na ito nakapagkapi pa at agaran niya ng kinuha ang itak at isinukbit sa bewang. Sinabihan naman siya ng aking ina na mag-agahan muna silang dalawa bago sila umalis. "Hindi na, Lagring. Kayo na lang ng mga bata ang mag-agahan. Aalis na kami ni Marlon at baka maabutan pa namin yung mga taong nanggugulo sa lupa ni Inang." Tugon ng aking ama. Siya nga pala, Kalakbay. Mila talaga ang totoong pangalan ng aking ina. Pero Milagring ang palayaw niya. Kaya naman ang tawag ng aking ama sa kanya ay Lagring. "Sige,
Balik na po tayo sa kwento mga kalakbay. Kaagad na nga silang umalis ni Tio Marlon. At saktong pagbukas ng liwayway ay nasa gitna na sila ng kagubatan. Kung hindi niyo po kasi na itatanong kalakbay, mahigit 1 oras ang lalakbay nila patungo sa bundok bago makarating sa lupang pagmamay-ari ng kanilang mga magulang. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, ay napag-usapan nilang magkapatid ang tungkol sa ikinuwento ng kapitbahay ni Tio Marlon. Maabutan ko lang talaga ang mga hinayupak na yon, at kung may ginawa silang masama sa mga magulang natin, titirisin ko talaga sila ng pinong-pino nang gigigil na wika ng aking ama. Sa paglipas nga ng oras, ay natanaw na nila ang bahay ng kanilang mga magulang. Subalit napakunot-no siya nang may natanaw pa siyang isang kubong sa tingin niya ay bagong tayo lamang yon. Di kalayuan sa bahay ng kanilang mga magulang. Nung makalapit na nga sila sa bahay, ay agaran ng tinawag ng aking ama ang kanyang mga magulang. "Inay, Itay, nandyan po ba kayo sa loob?" Tawag ng aking ama sa kanyang mga magulang at binuksan ng nakasaradong bakod na kawayan sa bakuran. Sumilip naman mula sa bintana ang kanilang ama, kaya namang kagad na silang pumasok ng kanyang kapatid. Pagkapasok nila sa loob ng bahay, ay agad na kinamusta niya ang kanyang mga magulang. Kinumpirma rin ng aking ama kung totoo ba ang nababalitaan nilang mga kalalakihan na sumugod sa bahay ng mga ito. Tumango naman ang kanyang ama at nagsabing, "Oo anak, sa katunayan nga, nagpatayo pa ng kubo ang mga taong nang-aangkin sa lupa natin doon sa unahang bahagi." "Saan po, Itay? Yun po ba yung natanaw kong kubo na nakatirik doon sa lupa ni Mang Kulas?" Tanong niya sa kanyang ama. Tumango naman ang kanyang ama at nagwikang hindi sila nagpatinag sa sinabi at pagbabanta ng magpamilya. Bigla na lamang sumulpot iyon sa kanilang lugar at nang angkin na ng lupa. Kung kaya't doon na lamang nagtirik ng kubo ang magpamilya sa katabing lupang pagmamay-ari ni Mang Kulas. Subukan lang nila talagang kantiin kayo at magtirik ng tahanan sa lupain natin. Titiyakin kong ora mismo ay babalik sila kung saan man lupalop sila nagmula. Tiimbagang nawika ng aking ama. Nang mga sandaling iyon ay kumalma na ang pakiramdam ng aking ama. Tapos ay nag-usap muna sila tungkol sa kung ano ang gagawin nila para mabantayan ang kanilang lupain. Ayon kasi sa kanilang inakalakbay, hindi lang iisang pamilya ang pumunta kahapon para paalisin at pagbantaan sila. Umalis lang raw ang mga ito at marahil ay babalikan sila sa mga susunod na araw para muling pagbantaan. Habang nagluluto ng agahan ng kanilang ina, ay masinsinang pinagplanuhan nila kung ano ang gagawin. Hanggang sa napagkasunduan nga nila na panandalian muna silang manirahan sa bahay ng kanilang mga magulang. Nang sa ganoon ay maprotektahan nila ang kanilang mga magulang. Nangangamba kasi silang baka may mangyaring masama sa mga ito kapag wala sila. Maghapon namang inabangan ng aking ama ang mga taong naninirahan sa di kalayuan dahil nais niyang kausapin ang mga ito at pagsabihan. Subalit sumapit na ang 5:00 ng hapon ay wala pa ring lumalabas na tao sa tinatanaw niyang bahay. Kaya pumunta na lamang sa bakuran ng aking ama at tinulungan ng kanyang kapatid magsibak ng kahoy. Pero makalipas lamang ang ilang sandali ay natanaw ng aking amang naglalakad papalapit ang aking ina kasama ang 2 kong kapatid. Kaagad naman niyang sinalubong ito at kinarga si Ate Malu. "Dapat hindi na kayo nagpunta pa dito, Lagring. Uuwi rin naman kami bukas eh." Mahinahong wika ng aking ama at inalalayan ng aking ina papasok ng bakuran. Sinabi naman ng aking inang nag-aalala siya dito. Kaya't hindi niya napigilan ang sarili at napagpasya niyang sumunod sa aking ama para alamin kung ano ang nangyayari. Wala rin naman siyang mapag-iwanan sa mga bata, kaya isinama niya na lamang. "Ganun ba? Pasensya ka na, Lagring. Hindi kasi ako nakababa kanina para sabihan kita na dito muna ako matutulog. Nawaglit kasi sa isipan ko." Wika naman ang aking ama. Sinabi naman ng aking inang ayos lang at walang problema. Dahil napanatag naman siya, ngayong alam na niyang walang nangyaring masama sa aking ama.
Naabutan naman ng aking ina na nagluluto sa kusina si Lola Lusing ng hapunan. Kaya tinulungan niya na ito magluto habang nagkukwentuhan sila. Samantalang ang dalawa kong kapatid naman ay naglalaro sa bakuran. Habang nagluluto na nga ang aking ina, ay panaka-naka niyang tinitignan ang bagong tayong kubo sa di kalayuan. Nakita niya kasing may usok iyon. Tanda ng may nagluluto na marahil doon. Tinanong naman ng aking ina si Lola Lusing kung sino ang naninirahan sa bagong tayong kubo na nakatirek sa lupaing pagmamayari ni Mang Kulas. Tinanong rin ng aking ina Kalakbay kung kaanak ba ni Mang Lucas ang nakatira doon. Sinabi naman ni Lola Lusing na dayong magpamilya ang nagpatayo ng kubo sa lupa ni Mang Lucas. Nagtanong pa ulit si nanay kung alam ba ni Mang Lucas na may dayong nagpatayo sa lupain nito. Umiling naman si Lola Lusing Kalakbay at nagwikang hindi pa alam ni Mang Lucas dahil ilang buwan na iyong hindi umaakyat ng bundok. Siguro ay may sakit ang matanda kaya hindi ito makadalaw sa lupain niya. Hanggang sa napansin ng aking ina Kalakbay na ilang beses nang nagpapabalik-balik ang matandang babae malapit sa bakuran kung saan naglalaro ang dalawa kong kapatid. Sa gilid kasi ng bakuran ng bahay ni Lola Lusing ay daanan niyon ng mga taong papunta sa Ilaya o sa unang bahagi ng bundok. Kaya kapag may dumadaang tao doon, ay natatanaw ng aking ina ang mga ito mula sa bintana. Ngunit sa pagkakataong iyon, ay tanging ang matandang babae lang ang nakita ni Inang na nagpapabalik-balik sa daraanan. At para bang may hinahanap, tapos hihinto sa di kalayuan at tititig sa mga kapatid kong naglalaro. Dahil sa hindi na matiis ni nanay ang nakikita niya, itsinempo ng aking ina nung pabalik na yung matanda. Tapos ay agad na siyang lumabas ng bahay. Nilapitan niya yung matanda at tinanong kung may kailangan ba ito. Tumingin naman sa kanya yung matanda at nagsalita ng lengguaheng hindi niya maintindihan. Pagkatapos ay tinapik siya sa balikat at ngumisi ng nakakakilabot bago naglakad palayo. Medyo nakaramdam ng panghihina ng katawan ng aking ina Kalakbay. Pero hinintay niya munang makalayo yung matanda bago ito pumasok sa loob ng bakuran. Habang tinatanaw niya ang matanda, ay nakita niyang papunta ito sa kubong bagong tayo sa di kalayuan. Kaya sa tingin niya ay taga roon ito. Pagkapasok niya sa bakuran, ay sandali niyang sinipat ang mga anak niya at nagtuloy-tuloy ng pumasok sa loob ng bahay. Samantalang ang aking ama naman ay siyang pag-ikot nito sa harapan ng bahay. Nasa may likuran kasi ito at tinutulungan maghakot ng kahoy si Tio Marlon. O magdidilim na mga anak, pumasok na kayo sa loob ng bahay at mahamog na. Utos ng aking ama sa mga kapatid ko. Sa paglipas ng mga oras, ay tuluyan ng nilamon ng dilim ang paligid. Noong kumakain na sila ng hapunan, ay walang ganang kumain ng aking ina. Tinanong naman siya ni tatay kung masama ba ang kanyang pakiramdam kaya wala siyang ganang kumain. Sinabi niya namang masakit ang kanyang ulo't mabigat ang pakiramdam. Idagdag pang mapait ang kanyang panlasa kaya wala siyang kagana-ganang kumain. Magpapahinga na lang daw umano muna siya at kakain na lang raw siya mamaya kapag naging maayos na ang kanyang pakiramdam. Sige, sabihin mo na lang sa akin kapag nagugutom ka na. Ipaghahain kita ng pagkain. Wika ng aking ama at nauna na silang kumain. Lumipas ang gabing iyon Kalakbay ay tuluyan ng hindi nakakain ng aking ina. Dahil sa habang lumilipas ang mga oras, ay patindi ng patindi ang pagsama ng kanyang pakiramdam. Ginamot naman siya ni Lolo Paeng. Hinaplusan ito ng langis na gawa sa nyog na walang mata at tinapala ng tuba-tubang dahon ang balikat niya kung saan ito nakaramdam ng sakit. Naku ay nabati ka iya. Saan ka ba pumunta kanina bago sumama ang pakiramdam mo? Tanong ni Lolo Paeng sa aking ina. Sinabi naman ng aking ina na lumabas lang siya ng bahay kanina dahil nakita niya ang matandang babaeng nagpapabalik-balik sa daanan malapit sa pinaglalaroan ng mga kapatid ko. Tapos ay kinausap niya iyong matanda pero nagsalita ito nang hindi niya maintindihan at tumapik ito sa balikat niya. Napailing naman si Lolo Paeng habang nagpapatunog ng bibig na akala mo'y butiki. Ipinagpatuloy naman ang panggagamot sa aking ina.
Matapos yun, ay medyo kumalma naman ang pakiramdam nito. Kaya nakatulog na siya ng maayos. Samantalang sila tatay at Tio Marlon naman ay pabugso-bugso ang kanilang tulog. Paano ba naman kasi kalakbay? Maya't maya silang nakakarinig ng umaalulong na aso at mga pag-angil. Napakunot noon naman sila mga kalakbay dahil wala namang alagang aso ang kanilang mga magulang. Isa pa ay wala ring alagang aso ang mga bahay na dinadaanan nila palagi sa di kalayuan sa baba ng lupang kinatitirikan ng bahay ng kanilang mga magulang. Sinabi naman ni Tio Marlon kalakbay na baka may alagang aso ang magpamilyang dayo. Ano ba naman kasi yan? Dapat sinasaway nila ang mga alagang aso nila. Hindi ba nila alam na nakakabulabog na sila ng kapitbahay? Iritang wika ng aking ama. Sinabi niya pa na kapag hindi tumigil sa kangangawa ang aso ng mga dayo, ay susugurin niya ang mga ito sa bahay. At pagsasabihang nakakabulabog na sila, 10 oras na kasi ng gabi, ay saka pa nagsisipag-alulungan ang mga alaga nila. Madaling araw na nung makatulog sila ng mahimbing. Kaya naman tinanghali na ng gising ang aking ama at medyo kumikirot pa ang kanyang ulo. Tinanong naman siya ni Lola Lusing kung masakit ba ang kanyang ulo. Dahil nakita siya nito na hinihilot ang kanyang sentido habang nagkakape. Opo inay, peste kasi yung mga aso ng mga dayong kapitbahay. Nakakabulabog. Inis na wika ni Itay. Pagsabihan ko nga ang mga iyon, para naman saway nila ang kanilang mga alagang hayop. Dagdag pang wika ng aking ama. Nang matapos na nga siya magkape, ay lumabas na ito ng bahay at tinungo ang kubo ng magpamilyang dayo. Noong naglalakad na ang aking ama, ay natanaw niyang nakaupo sa pintuan ng bahay ang matandang lalaki. Hindi nito inaalis sa kanya ang pagkakatitig habang naglalakad siya palapit. Nang tuluyan na nga siyang makalapit, ay saka pa lamang nag-iwas ng tingin ng matanda at sa iba na ibinaling. Manong mawalang galang na po, panimulang wika ng aking ama nang medyo makalapit na siya. Sandali namang tumingin sa kanya ang matanda at muling inalis. Ngunit walang narinig na pagtugon dito. Siya nga ho pala manong. Sa inyo po ba yung aso na nag-iingay kagabi? Nakakabulabog po kasi ng kapitbahay. Baka pwede naman po ninyong sawayin na huwag nang mag-ingay sa gabi. Wika ng aking ama sa matanda. Anong aso ang sinasabi mo? Eh wala namang kaming alagang aso. Nagkakamali ka sa iyong inaakala. Tugon ng matanda sa garalgal na boses. Nagtataka naman ang aking ama. Pagkatapos ay sinipat-sipat at sinilip niya ang bahay ng mga dayo upang alamin kung nagsasabi nga ba ito ng totoo. Oo nga naman, wala akong nakikitang aso. Pero kanino yung asong naririnig ko kagabi? Tanong ng aking ama sa kanyang sarili. Umalis ka na iyo. Wala kang makikitang aso rito. Kahit magtagal ka pa riyan sa kakasilip. Bulyaw na wika ng matanda at sumilip na rin sa bintana ang iba pang naroroon sa loob. At dahil sa wala ngang nakitang aso ang aking ama, ay napagpasya niyang bumalik na lamang sa bahay. Pero lingid sa kanyang kaalaman, tinititigan na pala siya ng masama ng matanda sabay dura sa lupa. Pagkabalik ng aking ama sa bahay, ay sinabi niya sa kanyang kapatid at mga magulang na wala siyang nakitang alagang aso ng kapitbahay. Kaya kaninong aso ang mga naririnig nila? Mukhang may hindi magandang sikreto ang mga dayong iyon. Kaya siguro lumikas ang mga iyon sa dating tirahan nila. Sambit pa ng kanyang ama. Bakit ho tay? Anong ibig ninyong sabihin? Maang natanong niya dahil hindi niya maintindihan ang ibig sabihin ng kanyang ama. Sinabi naman ng aking ama na mas magandang abangan na lamang nila mamayang gabi ang muling pag-iingay ng mga nakakakilabot na hayop. Nang sa ganon ay matuklasan ng kanilang mga mata kung ano ang itinatagong lihim ng dayong kapitbahay. Kung hindi niyo po na itatanong kalakbay, may kaunting kaalaman sa panggagamot ang kanyang ama. Dati kasing manggagamot ang mga magulang nito. Kaya naman kapag nagkakasakit silang magkapatid, ay ito lang ang gumagamot sa kanila. Sa pagdaan pa ng mga oras at sumapit na ang hapon ay nakita ng aking ama na inilabas ni Lolo Paeng ang buntot ng pagi
at inusalan na yon. Tay, ano pong gagawin niyo riyan? Bakit inilabas niyo po yan? Di ba po matagal nang nakatago yan sa baol? Tanong ng aking ama. Wala anak. Gusto ko lang linisin itong mga gamit ko dahil medyo nagkakaalikabok na. Tugon ng kanyang ama habang pinupunasan ang buntot ng pagi. Noong sumapit na ang gabi, kalakbay, matapos nilang maghapunan ay pinagpahinga na ang mga kapatid ko. Samantalang si tatay naman at si Tio Marlon ay nag-usap sa labas ng bahay. Si Lolo Paeng naman ay hawak-hawak ang hunsoy nitong sigarilyo. Nang sa walang ano-ano ay bigla na lamang silang nakarinig ng malakas na kalabog. At para bang mga kabayo naghahabulan papalapit sa kanilang kinaroroonan. Kaagad na napatayo si tatay at napatingin sa gawi kung saan nanggagaling ang ingay. Itay, ano po yun? Narinig mo ba ang naririnig ko? Tanong ni Tio Marlon sa kanilang ama. Tumango naman ang kanilang ama at nagwika ng, Oo mga anak, naririnig ko ang mga naririnig nyo. Sabay inilapag ang hunsoy nito at inabutan silang magkapatid ng tig-isang karit. Teka tay, anong gagawin ko rito? Halos magkasabay na tanong nilang dalawa sa kanilang ama. Sinabi naman itong magiging panangga nila ang karit na hawak-hawak nila sa oras na magsimula na ang bakbakan. Napapakamot naman sa ulong nagtanong ang aking ama kung ano ba talaga ang ibig sabihin ni Lolo Paeng. Dahil simula kaninang umaga ay weirdo na ang ikinikilos nito at para bang may pinaghahandaan laban. Bago pa man makasagot si Lolo Paeng ay sumigaw na si Tio Marlon at sinabing may nakita itong kakaibang nilalang sa baba ng malaking puno ng balete sa di kalayuan. Napatingin naman ang aking ama at si Lolo Paeng sa sinabi ni Tio Marlon. Nang matitigan na nga nilang maigi ang nilalang na sinasabi ni Tio Marlon, ay doon na nakaramdam ng takot ang aking ama. Ayon pa nga sa kanya, noong makita niya ang nakakapangilabot na nilalang, ay panandali ang nabahag ang kanyang buntot. Sa kadahilan ng para iyong malaking kabayong nakatayo at nagbabaga ang namumulang mga mata. Ngunit kapag iyong tititigan ng maigi, ay kawangis na nito ang malaking unggoy na napalilibutan ng mahahabang balahibo ang buong katawan. Hindi lang iisa ang kanilang nasilayan. Kaya naman daglinang tumakbo si Lolo Paeng palabas ng bakuran at tinungo ang mga nilalang na patuloy pa rin nagsisipag-angilan. Kaagad naman nilang sinundan si Lolo Paeng. Ngunit bago pa nila ito naabutan, ay nakita na nilang sinalubong ito ng malaking nilalang at walang habas na hinambalos ng mahaba nitong braso. Agad naman tumalsik si Lolo Paeng. Mabuti na lamang at naabutan ito ng aking ama at mabilis na sinaklolohan bago pa man muling mahatak. Lintik na aswang ka, ang sakit ng ginawa mong animal ka. Sigaw ni Lolo Paeng habang nakahawak sa bewang patayo. Ano po ba kasi ang nakain niyo, itay? Bakit bigla niyo na lamang sinugod yung aswang? Tanong niya sa kanyang ama. Sinabi naman ni Lolo Paeng na noong nakaraan pa siya nanggigigil sa mga dayong aswang. Humahanap lang siya ng tiyempo. Sinabihan naman ito ng aking ama na matanda na ito para makipagsagupa sa aswang. Kaya hindi na nito kakayanin pa makipaglaban. Baka nga gawin lang ng aswang na punching bag ang katawan nito. Itay, kami na po ang bahala sa aswang na yan. Hayaan niyo na po kami ni Marlon. Bumalik na po kayo sa loob ng bahay. Utos pa ng aking ama. Hindi naman nakinig si Lolo Paeng. Bagkus ay mabilis itong sumugod sa aswang na nakikipagpambuno kay Tio Marlon. Tapos ay walang habas na pinaghahambalos nito ang aswang. Pero bago pa man maatake ng aswang si Lolo Paeng, ay hinatak na ito kaagad ni tatay. At siya na ang humarap sa aswang. Pinaghihiwa niya ito ng bitbit niyang karit. Sapul naman sa braso ang aswang kaya umangil ito ng napakalakas. Samantalang si Tio Marlon naman ay nasaksak nito sa dibdib ang isa pang aswang. Pagkahugot naman ito ng karit, ay dagling sumirit ang dugo ng nilalang na siyang ikinatakot ng iba pang mga kasama ng aswang. Demonyo kayong mga aswang kayo. Alam na namin kayo ang pamilyang dayo dito sa teritoryo namin. Mas mabuti pang lisanin na ninyo ang teritoryo namin. Dahil kung hindi kami mag-aatubiling pagpapatayin kayong magpamilya. Kaya hanggat may natitira pa kaming awa sa inyo, umalis na kayo.
Bulyaw ni Lolo Paeng sa mga nilalang. Isa-isa namang umatras sa mga nilalang at mabilis nang kumaripas ng takbo ang mga aswang palayo. Ilang sandali pang katahimikan ang namutawi sa buong paligid. Ang pinalipas nila bago na pagpasyang bumalik na sa bahay. Lumipas naman ang gabi na wala nang nag-iingay pang mga hayop. Wala nang nagsisipag-alulungan. At kinabukasan nga ay wala nang tao ang kubong tinitira ng mga dayo. Winasak na rin nila ang kubo nang sa ganon ay hindi na makakabalik pa ang mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat. Ang kwentong ito ay mula kay Antonio Santos, isa sa mga anak ng napakayamang si Don Lucio Santos mula sa kaganapang aktwal ng kanilang buhay taong 1970 Samar. Si Don Lucio ay isa sa pinakamayaman sa buong Samar dahil sa napakadami nitong tanyag na negosyo at mga establishmento. Ang kanyang pamilya din ay tinitingala dahil sa kanyang pagiging mayor sa isang bayan dito. Ang kanyang mga anak na sina Antonio, Lucia, Gardo ay kilala din dahil sa kanilang taglay na mga katalinuhan, habang ang kanyang asawang si Catalina ay isang dalubhasang doktor. Hindi nila kailanman naranasan ang maghirap, kaya meron silang mga buhay na pinapangarap ng iba. Dahilan din upang kagalitan sila ng ibang mayayaman sa kanilang bayan, at hindi naman talaga ito maiwasan. Sadyang kailangan lang nila ng mahabang pasensya upang hindi nila mabahira ng putik ang kanilang pangalan. Hindi sila madamot, pero alam nila kung sino ang mga abusado, gahaman at hindi dapat tulungan. Madami na rin silang mga pamilyang tinanggihan dahil alam nilang sa toma, sugal at sa mga walang kabulang bagay lamang mapupunta ang mga perang binibigay nila. Mas pinipili nilang maging praktikal upang hindi masayang ang kanilang tiwalang ibinibigay. Kaya yan mayaman kasi kinukurakot nila ang pera ng bayan. Mga buhaya! Mga madadamot! Yan ang mga salitang kadalasang natatanggap nila sa tuwing meron silang tinatanggihan na bigyan ng tulong. Ngunit sa katunayan, ang perang ipinamamahagi nila ay galing sa kanilang sariling bulsa at paghihirap. Tao din lang naman sila. May nararamdaman, kaya hindi nila maiwasan ang magalit minsan ng patago. Ang lagi namang bili ni Don Lucio ay wag na wag idadamay ang kanyang mga anak dahil wala na siyang pakialam sa mangyayari sa kanyang ganting gagawin. Palagi naman nilang pinagsasabihan ang kanilang mga anak na ibaba ang ulo sa lupa at huwag maging hambog at mapagmataas sa kapwa upang makaiwas sila sa gulo at maging mapayapa ang kanilang buhay. Si Antonio ang panganay na sobrang hilig na tumulong sa kanyang mga kaibigan. Wala siyang tinatanggihan sa mga ito dahil hindi naman ito mga sinungaling. Wala kasi siyang mga kaibigan kagaya nilang mayayaman. Puro anak na katulong at hardinero ang kanyang mga kaibigan na palagi niyang binibigyan ng laruan at masarap na pagkain na nasa hapag nila. Si Lucia ang pangalawa. Palagi lamang itong nasa silid na nagbabasa lamang ng libro maghapon at likas na mahiyain at takot sa tao. Kaya naman, bihira lang na makita ng mga tao ang taglay na ganda at kinis ng dalaga.
Si Gardo ang bunso ay ang palaging kasama ng kanilang ama sa mga lakad nito. Maaga itong namulat sa mga gawaing negosyo at pamumuno, kaya naman malayo ang loob sa kanyang mga kapatid. Isang gabi, kumaripas na pumasok sa loob ng hapagkainan si Don Lucio habang tagaktak ang pawis at kaagad na dinampot ang baso at uminom ng tubig. Kaagad naman siyang tinanong ni Catalina kung ano ang nangyari. Sumagot siya ng ganito. Nagkagulo doon sa sentro ng bayan. Saktong napadaan kami at nakisa na kami sa mga pulis sa pagtugis sa mga may sala. May nabaril ako. Namatay. Ngunit hindi ako makasuhan dahil ang napatay ko ay ang pinakahinahanap-hanap na mamamatay tao at kidnapper sa buong bayan. Pero huli na ng balaman ko. Kaya pala nila ito inuunti-unting tugisin. Dahil padre de pamilya pala ito ng angkan ng mga aswang sa dulong bayan. Baka magiganti sila sa atin. Salaysay ni Don Lucio. Kaagad naman siyang pinakalma ng kanyang asawa at anak na sobrang nag-aalala para sa kanya. Ngunit gumaan naman kahit paano ang kanyang loob nang sabihan siya ng kanyang asawa na madami namang bantay ang kanilang pamilya na armado at paniguradong hindi sila dadampian ng kahit na sino. Ginawa lamang daw ni Don Lucio ang kanyang trabaho at dedikasyon na protektahan ang bayan. Binigyang hustisya niya din ng napatay niyang sinasabing ama ng mga aswang sa pamamagitan ng pagtatapos ng buhay nito. Nang gabing yun, hindi makatulog si Don Lucio. Batid niya na ang mga aswang ay mapagiganti at puno ng galit sa kanilang mga katawan. Alam niyang ipapahamak niya lamang ang kanyang mga gwardya dahil kung sakali ay ang mga ito ang unang-unang aatakihin at mapapatay ng mga aswang. Alam niyang buhay ang isa sa ama ng kanyang kinuha at talaga namang maghihinagpis ang asawa at mga anak nito. Kinabukasan, lumapit ang kanyang pamilya sa mga taong napatay ng ama ng mga aswang na nakikiusap na iparada sa kanilang baryo ang bangkay ng aswang para ipakita sa lahat na patay na ang salot at wala nang dapat ipag-alala ang mga taong bayan sa mga panganib na maaari nilang matamo sanhi ng aswang. Dahil matatakot daw ang iba pang aswang at matataboy na ang mga ito dahil ayaw din ng mga ito na mamatay. Naniniwala si Don Lucio at pinagbigyan ang mga pamilya. Isinama siya sa parada at napuno siya ng papuri at pagpugay sa mga taong nakaalam na siya ang pumatay sa aswang. Habang pumaparada, pansin niya ang kakaibang mga tao sa kanyang gilid na mayroong mga lubog na nangingitim na mga mata. Sabog-sabog ang mga buhok at maduduming kasuotan na matatalim ang titig sa kanya. Sa tuwing lilingunin niya ito ay sumasakit ang kanyang ulo. Matalim ang mga titig na tila binabalatan na siya ng buhay. Nagkaroon din siya ng labis na kaba at takot dahil sa kanyang mga nakita. Ang mga nangyari ay naikwento niya kay Antonio na nag-alala naman para sa kanyang ama
at nagbigay ng mga mungkahi dito. Pa, sabi ni Jun yung anak ng hardinero, kung di ka daw mapanatag, meron daw pangontra sa mga aswang. Marahil ang mga taong yon ay ang pamilya ng aswang na napatay mo. Hindi mo siya pinatay, Papa. Napatay mo lang. Hindi mo rin sila masisisi. Kahit kami mamamatayan ng ama, makikipagpatayan din kami para magiganti. Pero ikaw, Papa, wala kang ginawang masama. Pero ang ama nila, ubod ng kademonyohan. Wika ni Antonio. Anak, masama pa din ang aking ginawa. Nadala lamang ako, anak. Kilala mo naman ako na mahaba ang pasensya ko. Nakita ko kasing tumatakbo yung lalaki na yun sa talahiban. Ayoko namang mawala sa mata ko at makatakas kaya binaril ko. Biglang dumapa, kaya rekta sa ulo ko natamaan. Saan naman kaya ako pwedeng humanap ng pangontra? Paliwanag ni Don Losyo. Ako na ang bahalang umasikaso dyan. Kami na lang ni Jun. Magpahinga ka muna pa. Huwag ka muna mag-isip ng kung ano-ano. Hindi lang pamilya mo umaasa sa'yo, kundi ang buong bayan. Kaya sana, huwag mong ituon ang atensyon mo sa isang bagay. Paliwanag ni Antonio. Pagkatapos ng usapan, naghiwalay na ang mag-ama. Dahil madami pang tatapusin sa pag-aaral si Antonio at si Don Losyo naman ay may aayusin sa kanyang negosyo. Ilang oras lamang ay natapos na si Antonio at saktong palabas na siya ng pinto para sana lumapit kay Jun. Nang mapansin niya ang isang dalagang gusgusin sa kanilang tarangkahan, nakatitig sa kanya na tila siya ay ipinalalapit. Sa kanya namang awa na baka nangangailangan, ay kaagad niya itong pinuntahan. Ano po yun? Kung si Papa po ang hanap ninyo, umalis na po kayo. Pero sabihin niyo lang po ang kailangan niyo. Ako na po ang gagawa ng paraan. Wika ni Antonio. Ngumisi lamang ang babae. Tsaka tumakbo. Nagtaka naman si Antonio at napakunot siya ng noo. Inisip niya na baka may sira lamang sa pag-iisip ang dalaga. Kaya nagpatuloy na siya sa paglapit kay John. Antonio, ikaw lapit ka ng lapit. Hindi ka ba kinikilabutan sa babaeng yon? Grabe ang lisik ng mga mata sa'yo. At ngumanganga pa. Nangingitib yung mga ngipin. Opinyon ni Jun. Mapagawa ka talaga ng kwento. Nakatitig lang sa akin yung babae. Tapos ngumisi siya. Sabay takbo. Ano bang pinagsasabi mo? Biro ni Antonio. Ha? Kitang-kita ko kung paano kanya asarin. Akala ko nga magagalit ka. Kasi kung ako yon, mapipikon talaga ako. Iniisip ko pa lang ang baho ng hininga noon. Paliwanag ni Jun. Wala nga, Jun. Di naman talaga ako nagbibiro. Natakot kasi ako sa sinabi mo . Tigilan mo na ang biro mo. Nakatatakot yung itsura ng babae. Oo. Pero di naman niya ginawa. Seryosong wika ni Antonio. Bakit ako, Antonio? Kailan ba ako gumawa ng kwento at nanlait ng kapwa? Nang walang basyan. Kilala mo ako, di ba? Mag-iingat ka. Baka isa yan sa mga anak nung napatay ni Don Losyo. Baka aswang yan. Alam mo, magpagamot ka na kay Lolo Wancho, yung albularyo. Baka namarkan ka nun. Yari ka. Mungkahin ni John. O sige, samahan mo nga ako dyan sa Don Wancho na yan. Isiguro mo na rin kung magkano perang dadaling ko. Nakakaya naman kung magbabayad lang ako ng kulang. Nagpapahanap si Papa ng pangontra sa mga aswang. Sinabi ko na sa kanya na meron kang kilala. Pag-aya ni Antonio. Hindi nagpapabayad ang mga totoong manggagamot.
Hindi nila inaabuso ang biyaya ng Panginoon sa kanila. Muling paalala ni June. Kaagad naman nilang tinungo ang baryo kung saan naninirahan si Lolo Wancho na kasalukuyan pa lang ng gagamot. Kaya naman, inilapag muna ni Antonio ang isang basket ng mga prutas na magsisilbing handog niya sa matanda. Nang kaagad naman itong nabulok at takang-taka ang magkaibigan sa nangyari dahil sila mismo ang nagpitas ng mga prutas at sigurado silang sariwa ito. Kaya naman, bigla silang napansin ng albularyo at kaagad naman silang pinaliwanagan at pinakalma. Mga apo, ang pagkabulok ng handog na prutas sa akin ay simbolo na may nagbabadyang panganib sa aking pasyente. At ayos lang kung hindi ako makakain ng prutas na yan dahil madami ako sa aking bakuran. Halika rito. Gagamutin na kita kaagad. Pag-aya ng matanda. Nanlaki ang mga mata ni Antonio. Sumunod na lamang sa nais ng matanda. Pinaupo siya nito at kinausap. Hanga naman siya dito dahil alam ng matanda ang kanyang kasalukuyang sitwasyon. At ang matanda na mismo ang nagkumpirma na asawa nga ang babaeng nakaharap niya. At hindi nagsisinungaling si June sa mga nakita nitong hindi niya nakita. Nag-usal daw pala sa kanya ng itim na mahika ang aswang upang markahan siya nito. At isa siya sa gagantihan dahil anak siya ng pumatay sa ama ng mga aswang. Mabuti na lamang daw ay agad siyang lumapit sa matanda para siya maagapan at magawa ng pangontra ang kanilang pamilya at makaiwas sa nag-aambang panganib. Dinasalan lamang at pinahiran ng langis si Antonio. Ligtas na raw siya. Ipinabaon naman sa kanya ang kwintas na may maliit na boteng naglalaman ng mga ugat at halaman na hindi naman ipinaliwanag ng albularyo kung ano ito. Masaya siyang umuwi sa kanilang tahanan para iabot sa kanyang mga kapatid ang mga kwintas. Ngunit pinagtawanan lamang siya ng mga ito at kinutsapa dahil siya raw ang mas matanda. Ngunit siya pa daw ang mabilis mauto sa mga kwento ng matatanda at ng mga barbero. Masama naman ang loob ni Antonio, kaya hindi niya na pinilit ang mga ito na suotin ang kwintas at inaantay na lamang niya ang kanyang ama na bumalik para ito na lamang ang kanyang pagbigyan. Kinagabihan, umuwi namang may ngiti sa labi ang kanyang ama at ina, kaya kaagad naman silang napatanong. At ayon sa mga ito, nakahanap na raw sila ng mas mabisang pangontra na ibinigay daw sa kanila ng babaeng Kuba na kulubot na ang balat sa palengke. Maganda ang disenyo ng mga pulseras at talaga namang mukha itong mamahalin. Kaya kahit di naniniwala ay nag-agawan naman ang mga kapatid nito. Nais niya sanang ibigay sa kanyang ama ang kanyang nakuha. Ngunit nahiya na siya dahil kwintas na may bote lamang ang kanyang dala. Kaya maging siya, isinuot na lamang din ang pulseras. Matapos kumain, bumalik na siya sa kanyang silid. Inilagay ang mga kwintas na galing kay Lolo Wancho sa kanyang lamesa at natulog na. Sa kanyang panaginip, lumitaw ang pulseras na suot nila sa kanyang pamilya na nalusaw
at pinagtatawanan lamang ng mga aswang. Nakita din doon na takot ang mga aswang sa kwintas at hindi sila makalapit dito. Wala silang magawa kundi umatras at umalis. Malinaw kay Antonio ang kanyang panaginip. Kaya naman, ikwinento niyang lahat kay June na dinamayan naman siya para gumaan ang kanyang loob dahil maihahalin tulad sa bangungot ang kanyang panaginip dahil nagpakita ang mga aswang dito. Ayon kay Lolo Wancho, ay nagbabanta sa kanilang buhay para maghiganti. Oras ng kainan. Hindi na talaga mawala sa kanyang isipan ang mga pulseras na suot ng buong pamilya nila. Gustong-gusto niyang sumabog at sumigaw na walang bisa ito. Pero ayaw niyang mawalan ng respeto. Ikinubli niya ang kanyang nararamdaman at mas piniling kumain na lamang. Tingnan mo, mas maganda ang dala ni Papa. Maski ikaw, di mo nga sinuot yung pangit mong kwintas. Pang-aasar ni Gardo sa kanya. Gardo, magbigay galang ka sa nakatatanda mong kapatid. Anong kwintas ba yon, Antonio? Sabat naman ni Don Lucio. Hindi ko po suot pero nasa bulsa ko. Wala yun, Papa. Hayaan mo na lang si Gardo. Marahil ay kulang lamang yan sa ulam. Pagpapaligoy ni Antonio sa usapan dahil ayaw niyang mapahiya. Hindi talaga mawala sa kanyang isipan ang itsura ng mga aswang, kung gaano ito nakatatakot at napupuno ng paghihiganti, kung gaano ito kabangis at kaliksi, at kung gaano kadami ang mga pangil nitong kayang wasakin ang bungo na kung sino mang mabibiktima nito. Hindi niya nagawang kumain ng maayos at halos hindi niya nabawasan ang kinakain niya. Mabuti na lamang at hindi yun napansin ng kanyang ina dahil talagang mapapagalitan siya. Habang nasa hapag ang pamilya, bigla namang pumasok ang isang gwardya na may takot ang itsura. Don Lucio, pasensya na po sa istorbo. Kasi po ang isang gwardya na nakatoka sa tarangkahan, si Esteban, 2 araw na pong hindi pumapasok. Ngayon lamang po namin nabalitaan. Natatagpuan siyang patay. Wakwak ang tiyan at nawawala. At nawawala ang puso at utak. Napalutang-lutang sa ilog. Don Lucio, natatakot ng iba. Wala nang gustong magbantay sa mansyon ng gabi. Salaysay ng gwardya. Nabigla naman ang buong pamilya at halos masuka sila sa pagtuklas sa kagimbal-gimbal na kaganapan. Kaagad namang tumayo si Don Lucio at nagyaya na puntahan ang bangkay ng gwardya nitong si Esteban. Nang marating nila ang tahanan ni ito ay nakaburol na at bumungad sa kanila ang umiiyak nitong mga anak at pamilya. Walang makapagsabi kung ano ang naging rason ng pagkamatay ng ganon ni Esteban. Akala nila kaya hindi ito umuwi dahil nagdoble ang trabaho na ibinigay ni Don Lucio dito. Ngunit pati pala kay Don Lucio, hindi na rin ito pumapasok. Palaisipan sa lahat ang nangyari. Kaya bago nila lisanin ang tahanan nito, nag-iwan ng malaking pera si Don Lucio bilang tulong sa pagpapalibing at sa mga gastusin ng naiwan ng pamilya ng kanyang yumaong gwardya. Sa biyahe pa uwi ay kitang-kita dito ang pangamba dahil palinga-linga ito.
kung saan at tila malalim ang iniisip. Namumutla din at hindi na rin halos makausap. Nais sanang makakwentuhan ni Antonio ang kanyang ama. Ngunit kaagad itong umakyat papunta sa silid nito para magpahinga. Ganon din si Antonio. Ngunit hindi siya makatulog. Kaya naman, naisipan niyang lumabas para sunduin si June at iyayaing sumama na lamang sa kanyang matulog sa kanyang silid habang naglalakad papunta sa tulugan ng mga hardinero. Naisipan niya naman ang panggabing gwardya. Nasipat naman niya ang panggabing gwardya na natutulog sa tarangkahan at hindi niya naman ito naisipang sitahin dahil halata naman dito ang pagod. Pagsundo niya kay June, muli siyang napatingin na wala na doon ang gwardya. Ang bilis lamang ng pangyayari dahil parang kanina lamang nakita niya itong tulog na tulog. Ngunit binaliwala niya lamang dahil baka naihi ito. Pag-akyat sa taas, sinabi niya ang lahat sa kanyang kaibigan at parehas naman silang nakumbinsi na malaki ang tansya na aswang nga ang salarin sa pagpatay kay Esteban. Dapat na nga silang kabahan dahil inalis na ng mga aswang ang mga posibleng sagabal sa paghihiganting nais ng mga ito. Hindi pa nga natatapos ang kanilang usapan ay nakarinig naman sila ng umaalingaw-ngaw na sigaw sa labas. Kaya kaagad naman silang kumaripas pababa. Paglabas ay naroon na din ang kanyang ama at ina, maging ang mga kapatid na tila takot na takot. Paglapit nila, nakita nila ang tatay ni June na umiiyak habang itinuturo ang bangkay ng gwardyang kanina lamang ay nakitang tulog ni Antonio. Don Lucio, kukumustahin ko lamang sana ang aking anak sa silid ng iyong anak na si Antonio. Nang makita ko ang bangkay ni Dodong, ganyan na siya. Wakwak ang tiyan niya at basag ang bungo. Paliwanag ng ama ni June. Kitang-kita naman sa mata ni Don Lucio ang panlulumo at napalood ito habang nakatitig sa bangkay ng kanyang gwardya. Kinabukasan ay kumalat na ang balita sa magkasunod na pagkamatay ng gwardya ni Don Lucio. Kaya naman lahat ng kanyang gwardya ay wala nang nagnanais na magbantay sa gabi. Naiintindihan naman ni Don Lucio, kaya naman wala na siyang nagawa. Tuwing sasapit ang hapon, ay dapat kandado na ang lahat ng pintuan sa mansyon, mapalabas man o sa loob. Dahil nagdeklara na siya na wala ng gwardya ang pumapasok ng gabi para na din sa kaligtasan ng mga ito. At nasunod naman iyon. Papa, alam ko ang iniisip mo. Alam mong aswang may gawa nito. Ang dami mong pera. Ang dami mong pwedeng utusan para tugisin ang mga aswang. Bakit hindi mo gawin? Tanong ni Antonio. Paano ko gagawin yan? Kaya nga naghihiganti ang mga aswang. Ay dahil pinatay ko ang ama nila. Ano ang pakay nila? Ano pa kaya kung patayin ko silang lahat? Nababaan ako sa sarili ko. Pakiramdam ko'y sobrang duwag ko. Hindi ko malang nagawang lumabas sa gabi sa sobrang takot ko. Ang dami nang nadadamay sa ginawa ko. Dapat hindi na ako nakialam.
Malumanay na wika ni Don Lucio. Papa, matapang ka. Sadyang napanghihinaan ka lamang ng loob ngayon dahil komplikado pa. Maging handa na lang tayo sa mga darating panggabi dahil hindi natin alam kung sino ang susunod. Pagpapagaan ng loob ni Antonio. Sa unang gabing walang gwardya, ang bawat isa ay hindi mapakali. Silang magkakapatid ay doon natulog sa silid ng kanilang mga magulang dahil sa utos ng mga ito. 5 kandado kasi ang mga nasa pintuan nito at pati ang mga bintana nito ay may mga rehas na talagang hindi mapapasok ng kung sinuman. Hindi pa man sila nakapipikit ay meron ng kumakatok at boses iyon ng kanilang katulong. Sumisigaw ito sa hindi malamang dahilan na tila nanghihingi ng tulong. Sumisigaw itong magtago sila at huwag bubuksan ang pintuan kahit na anong mangyari. Rinig din nila ang kaguluhan at sigawan sa labas ng silid. Para bang napupuno ito ng takot at paghihirap at doon nila napagtanto na merong mali sa paligid. Habang nangyayari yun, hindi naman nila maiwasan ang kabahan at doon din naman nararamdaman ni Antonio ang pag-init ng kwintas sa kanyang salawal na parabang nakapapaso ito. Kaya hindi niya natiis. Sinuot niya na lamang ito. Balak sana niyang sabihin sa kanyang pamilya nang uminit ang kanyang kwintas. Ngunit napansin niyang tumayo ang kanyang ama. Kinuha naman ng kanyang ama ang baril. Biglang itinutok ito sa pintuan. Dito lamang kayo sa likod ko. Yumakap kayo sa mama nyo. At kahit ano mangyari, lagi niyong tatandaan. Mahal na mahal ko kayong lahat. Matapang na sambit ni Don Lucio. Yakap ni Lucia at Gardo ang kanilang ina na napapadasal at umiiyak. Wala silang ideya sa nangyari sa labas. Kung ano man ang mayroon doon, pero kakaiba ang kabog ng kanilang dibdib. Lalo pa nang may mga pwersang nagpupumilit na buksan ang kanilang silid. Hindi lang basta pwersa, dahil sa sobrang lakas nito, naaalog ang mga kandado at ang mismong pintuan na parabang nais itong sirain. Dumadagungdung ang kanilang pintuan. Nakakikilabot ang bawat pwersang humahampas dito dahil hindi ito gawa ng normal na tao. Bawat dagungdong ay labis na kabog ng kanilang dibdib ang katumbas. Napapadasal habang napapasigaw si Catalina dahil sa takot para sa kanyang mga anak. Hindi nagtagal at nawasak ang pintuan. Tila bumagsak ang lahat. Tumambad sa kanila ang 5 aswang na nangangalit ang mga mata. Meron ding pangil na hindi mabilang. Maitim na mga katawan at balahibong sintulis ng bagong hasak na itak. Maitim na mga katawan at balahibong sintulis ng bagong hasang itak. Mga mukhang parang hayop na mababangis at ang bibig ay naglalabas ng pulang likido. Nagunahan ang mga ito at sa sobrang liksi, hindi na iputok ni Don Lucio ang baril dahil kaagad siyang nadaganan ng aswang. Maging si Catalina, Gardo at Lucia
ay inatake sa harapan ni Antonio na parang wala lang siya sa mga aswang at hindi siya nakikita. Si Don Lucio ay walang awang pinagsasakmal ng aswang. Tumuklap na din ang mga balat nito sa sobrang talas ng kuko ng pangil na nakaibabaw dito. Napanood din ni Antonio kung paano kinain ng mga aswang ang lamang loob ng kanyang ama at kung paano baliin ng mga ito ang mga buto nito habang sinasahod ang kanilang mga bibig sa mga dugong sumisirit sa bawat paglagitik ng mga buto nito. Sinisipsip nila ang mga sariwang laman na nagmumula sa mga butong pinutol nila. Para pa nila itong ininsulto dahil sa pagtawa nila sa paggawa ng brutal dito. Ginamit ng mga ito ang sariling buto nito upang ipangsaksak sa kaawa-awang katawan nito. Ang kanyang ina, pinasukan ng buto sa hita ng kanyang ama sa ari nito hanggang umabot ito sa lalamunan. Bawat brutal na pangyayari ay nagawa sa kanyang ina. Inikot nila ang ulo nito hanggang sa kusa ng matanggal sa kanyang katawan at saka nila pinag-agawan ang bungo nitong kanilang binasag at nilantakan ang utak. Sumisirit ang dugo nito sa liig habang nagpuputukan naman ang mga laman nito. Ang tiyan nito ay parang isang kamatis na tinakpan sa sobrang lamog at wasak nito dahil sa paglapa ng mga aswang sa lamang loob, atay, at kung ano-ano pang laman ng sistema nito. Si Lucia ay pinagkakalmot ng mga aswang na sinadyang sirain ang kanyang balat. Pagsigaw na lamang ang nagawa nito nang tukuti ng mga aswang ang kanyang mga mata gamit lamang ang kuko nito. Kumuha pa ng upuan ang mga aswang at pinaghampas ito sa tiyan ni Lucia at inantay na magtalsikan ng kusa ang mga lamang loob nito at ang sagana nitong mga dugo. Sinahod ng mga aswang ang kanilang mga kamay dito at ipinahid sa kanilang katawan ang dugo ni Lucia na parang mga baboy na naglalaro ng putik. Pinag-agawan naman ng mga ito ang puso ng dalaga na kanila namang pinagbabato hanggang sa magkawarak-warak. Si Gardo ang mas malala sa lahat. Inuntog-untog nila ang ulo nito sa semento. Walang awa at walang konsensya. Pinagtapak-tapakan nila ang bata at pinagtawanan pa. Pinagtutusok naman nila ang katawan nito gamit ang kanilang mga kuko at nagawa pang paglaruan ang iba't ibang parte ng katawan nito. Ang nakangangang bangkay ni Lucia ay nais nilang paglagyan ng bali-baling daliri ni Gardo. Ang ulo ng bata ay kanilang tinalon-talunan hanggang sa kusa na lamang rumupok at pumutok ang bugo nito. Tumalsik ang iba't ibang parte ng utak nito na kanila namang nilantakan na para bang mga gutom na gutom. Rinig na rinig ni Antonio ang tawanan at ang angilan ng mga aswang habang gumagawa ng kabrutalan sa kanyang pamilya na tila hindi siya nakikita. Hindi siya makagalaw at para bang sinadyang ipakita sa kanya ang pangyayari. Kitang-kita niya kung paanong ubusin ng mga aswang
ang kanyang pamilya. Nanigas na lamang siya sa kanyang pwesto at napatulala. Tanging pag-iyak at pagmumura na lamang ang nagawa ni Antonio habang pinanunood ang bawat pagpatay sa kanyang pamilya. Hindi niya namalayan ang pag-alis ng mga aswang. Doon naman siya napaluhod at nagkaroon ng lakas para gumalaw. Bigla niyang narinig ang sigaw ni June, kaya otomatiko siyang tumakbo sa labas, sa silid ng kanyang mga magulang, at nasaksihan ang bangkay ng kani-kanilang mga katulong at kasama sa bahay. Nakakalat sa hagdan ang mga dugo at ang laman ng mga ito. Ang mga ulo ay nagkalat lamang sa buong paligid. Parang nasa isang panaginip lamang si Antonio at hindi siya makapaniwala. Walang buhay at lahat ay nasa kalunos-lunos na kalagayan at tila hindi man lang nakalaban. Sinisigawan na siya ni June na lumabas na. Ngunit nagdilim ang kanyang paningin at bigla na lamang siyang nawala ng malay nang maamoy niya ang tila kakaibang usok mula sa kanilang silid. Ilang sandali, naramdaman niyang merong may nagbuhat sa kanya at sa pagmulat niya, nakita niyang ama ito ni June. Nasipat niya ang kanilang tahanan na nasusunog na. Anong nangyari? Mahinang sambit ni Antonio. Walang nakaligtas, Antonio, bukod sa ating tatlo ni tatay. Sinubukan naming humingi ng tulong, pero lahat ng tahanang nakapaligid sa inyo ay galit sa angkan ninyo. Sinunog ng mga aswang ang bahay nyo. Malungkot na sagot ni June. Wala na si tatay. Wala na silang lahat. Nakita ko kung paano sila patayin. Wala ba lang ako nagawa? Maluwa-luwang paliwanag ni Antonio. Magpakatatag ka, Antonio. Sambit ni June habang nakayakap ang kanyang kaibigan. Kinausap ng mga abogado si Antonio kinabukasan. Inilipat sa kanyang pangalan ang lahat ng kanyang yaman at kaagad na pinalitan ang posisyon ng kanyang ama ng kaalyado nito. Napakasakit para kay Antonio na wala siyang nakuhang hustisya. Hindi ninais ng kahit na sino pa na makialam sa mga aswang na gumawa ng kahayupan sa pamilya niya. Walang lumapit para mangusta. Ni isa sa mga tinulungan nila. Wala man lang ang nagtanong kung ano ang nangyari. Pinangilagan din siya ng mga tao. Isinarado na rin ng mga pulis ang kaso. Walang nais na makiopera sa pagbibigay ng hustisya sa kanyang pamilya. Ayaw daw ng mga ito na magkaroon ng kasiraan ang kanilang bayan dahil pag nalaman raw ng mga tao na aswang ang dahilan ay maaari daw layasan ang bayan at pangilagan ito. Ipinalabas nila sa publiko na pumunta sa ibang bansa si Don Lucio para doon manirahan dahil may malubha daw na sakit ang dalaga nitong anak na si Lucia na hindi pa kahit minsan nakita ng ibang tao. Lahat ay paniwalang paniwala sa nangyari. Nagawa ding ipabura ang istorya ng pagiging mayor ni Don Lucio sa bayan na yun para siguradong walang magbubukas ng kaso sa pagkawala nito. Sa kabila ng bigat sa kanyang dibdib at sakit sa kanyang damdamin, lumapit siyang muli kay Lolo Juancho para magpasalamat
at umiyak dito para sabihin ang lahat. Matapang ka, Antonio. Wala kang kasalanan kung bakit hindi mo sila nailigtas. Dahil alam kong sinubukan mo. Kung gusto mong maging ligtas, umalis na kayo sa Samar. Lumuwas na kayo ng Maynila at magsimulang muli. Kapag nandito ka, patuloy mo lang uling maaalala ang sakit at pait ng nakaraan mo dito. Bilin ng matanda. Napag-alaman nilang ang kwintas pala ay may kakayahang bulag ang mga aswang sa may suot nito. Kaya hindi siya napansin ng mga aswang at hindi siya inatake. Hindi din siya patatakasin ng aswang kung sakaling makita siya ng mga ito. Dahil paniguradong hinahanap pa din siya ng mga ito. Dahil batid nilang kulang ang kanilang pinaslang. Kaagad namang nagdesisyon si John at ang ama nito na pumunta na lamang sa Maynila para hindi na palaging maalala ang masaklap na nakaraan. Walang nagawa si Antonio kundi pumayag. Ipinasarado niya ang kanilang mga negosyo sa Samar. Binalikan niya ang kanilang tahanan bago umalis. Masakit man. Pero sana kahit sa huling pagkakataon na lamang ay muli niya itong masilayan at ipatak ang kanyang luha sa gusali na kahit sa huling pagkakataon. Tanging konkretong haligi lamang ang natira at ubos na ang lahat. Maging ang mga buto ng mga namatay ay naging abo na rin. Akmang tatalikod na sana siya nang meron siyang makapang mainit. Pagtingin niya sa kanyang ibaba, nakita niya ang mga kwintas na ibibigay niya sana sa kanyang pamilya. Kaagad niya itong dinampot at binulsa. At saka siya umalis nang walang lingon-lingon sa tahanan nilang abuna. Sa pagtalikod niya, bumalik sa kanya ang masayang alaala ng kanilang pamilya noong buo pa sila at ang mga magagandang pangyayaring naganap sa kanyang buhay na magkasama sila. Tila napakabilis ng pangyayari. Lumipad sila ng Maynila. Baon-baon ang kanyang kwento. Nag-aral sila ni June at pumasok sa larangan ng pagpupulis. Ngayon ay matanda na sila ni June at parehas ng may pamilya. Marangya pa din ang kanilang buhay at sila pa din ang magkakampi. Kahit sa modernong sibilisasyon ay alam nilang may aswang pa din dahil nararamdaman pa din nila ang mga ito. Kaya hanggang sa ngayon ay baon pa din nila ang mga kwintas galing kay Lolo Wancho na kanilang ipinamana sa kanilang mga anak, asawa at mga apo. Palagi nilang ibinabahagi ang kanilang nakaraan, may maniwala man o hindi, dahil taas noon nilang ipinagmamalaki na nakaligtas sila at pinamagatan nila itong Santos Family Massacre 1970.